penalty uban nato karon usa ka political analyst, Professor Ramon Bileno. Prof, good morning po. Yes, magandang umaga. Magandang umaga din sa lahat ng nakikinig. May buntag, Professor. Doon na po'y nagsugyot karon, no, mga magbalaod, no, na ibanhaw nato ang death penalty dinhi sa atong nasod after nga laing duha ka mga Pinoy, mga drug traffickers nga tuwa sa China ang gipatawan og death penalty. Professor, do you think okay ni nga move diri sa ato sa Pilipinas? Yeah, actually tingnan natin no, kung ano ba yung ano ba yung objective, no? Ano ba yung inspiration behind this? Kung ang inspiration lang dito is vengeance, no, or revenge, no, kasi pinatay ang ating mga kababayan, so dapat sila din, no, yun din yung gagawin natin. I don't think na it would be a good idea. Right? Kasi unang-una, kung maglalagay tayo ng death penalty, ilalagay ba natin na Chinese lang yung mamamatay? So that would be very discriminating. Diba? So hindi yan actually papasa. Pangalawa, usually ang death penalty is ini-impose natin, no, especially sa Pilipinas, as a deterrence, no, sa commission of offense. Ibig sabihin, panakot siya, no, para yung nagpaplano, no, na magko-commit ng crime, no, tulad nitong pagdadala ng illegal o pagbebenta ng illegal drugs, matatakot sila na mag-commit ng offense o mag-commit ng crime dahil sa ang penalty na is death. Pero yung problema natin dito is that usually sino ba yung nagiging biktima ng death penalty? Ang sinasabi, no, ng mga law experts natin, ang usual na nagiging biktima ito yung mga mahihirap who can't afford ng mga magagaling na lawyers, no, yung mga bigati na lawyers, kaya sila lang yung napaparusahan ng ganitong penalty. Wala pa daw tayong napaparusahan na mayaman with that penalty, no? So yun yung medyo tingnan natin, no, kung vengeance yung inspiration, I don't think na it will succeed. Kung ito naman ay gusto lang natin ma-implement, no, sa ating bansa, no, dahil sa baka lumalala na naman yung ating problema sa droga, let's evaluate first our justice system. So sino ba yung usual na nagiging biktima nito? Kasi kung hindi naman magiging pantay, no, hindi patas yung pag-impose ng penalty at puro mahihirap lang ang nabibigyan ng itong penalty, kailangan natin talagang pag-aralan. So sa ngayon, no, for me, medyo kailangan muna natin ayusin tong justice system natin before we can actually talk about death penalty again. Oo. So you're saying, Professor Ramon, that as of this time, the Philippines is not yet ready to revive death penalty. Yeah, yun yung natin. Una, ayusin na muna natin. No? Ano ba yung nagawa pa na, kasi in the past, no, I think 1998, yung last, no, na nag-impose tayo ng death penalty. From that time, ano na ba yung nagawa natin to improve etong sistema natin? No? And how can we assure na hindi lang puro mahihirap yung magiging mape-penalize, no, nitong death penalty. At ano naman yung, like for example, marami nagsasabi na wala naman tayong nahuhuling malaking drug lords, di ba? So paano yun, no? Puro lang itong mga maliliit na drug pushers yung mga nahuli, no? So magiging patas ba yung batas? So for me, ayusin na muna natin yung justice system, patunayan muna natin na pantay-pantay ang pag-implement ng batas sa Pilipinas before we can actually say na sige, pwede na tayong mag-death penalty. Professor, could we really reach that point, Professor, na maplastar gyud ang atong justice system? Paunsa ka, Professor? Yeah, unang-una medyo may ginagawa naman sila mga paraan yung pagpapabilis, no, ng sistema, no, para at least, no, hindi pera, kasi kung pera like for example yung mga mayaman kayang-kaya nila mag-maintain ng mga abogado, yung mga mahihirap hindi, di ba? So palipat-lipat ng abogado, then mapupunta sila sa mga libre, no. Hindi naman natin sinasabi na hindi magagaling yung mga libre, pero siyempre marami rin silang mga kaso na hinahandle, so hindi sila nakaka-focus dun sa kanilang kliyente. Pero yung mga mayayaman kasi, no, kayang-kaya nila magbayad ng maraming abogado, so nakaka-focus dun sa kanilang kaso. So yan yung una, no. Tingnan na natin, no. Pangalawa, yung pag-evaluate natin, no, ng ating justice system, no, pag-professionalize, no, itong ating sistema. Sa ngayon nakikita natin na medyo mas mabilis na yung resulta ng ating bar exam. Pwedeng mag-umpisa doon, no. And then let's
impose itong mga mas mabilis na paraan ng pag-resolve ng mga kaso, okay? And then at the same time itong mga napakaraming pumasa ngayon sa bar exam, Correct. hopefully sana makapag-provide sila ng kanilang services sa mga lalong sa mga mahihirap na sa tingin natin yung iba naman dito naging biktima lang din ng circumstances, di ba? Dahil lang din sa kahirapan. So sana matulungan din natin sila. So sa akin yung mga ganun na mga kahit na maliliit na bagay lang na pagbabago, and antayin din natin baka hopefully sana meron na din tayong makitang yung tinatawag na malaking isda, yung talagang drug lord na mapatunayan. So Yes. masasabi talaga natin na pantay-pantay talaga ang hustisya sa ating bansa. Correct. Salamat, Professor Ramon. Lastly, Professor, na-mention ni mo, bagong nakapasar sa bar exam. Challenge ni mo nila, Pastor Ramon, Professor Ramon, sa ato ang kahimtang karon as they have really successfully pasar sila sa bar exam. Sa imuhang challenge sa ila to change somehow political na situation sa Pilipinas? Yeah, actually, lagi naman natin sila challenge at marami dyan sa mga pumasa, ay mga estudyante rin namin sa political congratulations. science. Yes po. So sinasabi namin sa kanila na itong achievement na to is not their personal achievement alone. Hopefully, this is also a community achievement. Ibig sabihin, yung license na ibibigay sa kanila ng ating Supreme Court will not be on their personal na na gain, but this will not gain ng ating community. Ibig sabihin, before nila isipin muna sana na mabawi yung kanilang investment doon sa pag-aaral ng at least muna makapagbigay din sila giving back to the community. And one way of doing that is to provide free legal assistance, especially talaga doon sa mga nangangailangan. And focus na dapat na talaga na natutulungan natin. Kaya nga may kasabihan nga tayo sa legal profession that those who have less in life must have more in law. So sana mas magamit natin yung ating batas to protect the weak, to protect the innocent. Okay? So yun yung lagi natin nagiging challenge din sa ating mga naging estudyante na ngayon ay mga abogado na. Wow. Congratulations sa ibang mga students, Professor Ramon, and thank you for that challenge. Hinaot na daghag madasig ng mga bar passers sa imong mensahe. Thank you, Prof, for your time. Until next time po. Okay, maraming salamat. More power. God bless at stay safe pa tayo. Salamat po. Political analyst mga kasama Professor Ramon Bileno. Radyoman Michelle Miral Galve. Straight to the point.